Let's go. Time check mga paps, 10:20 tayo umalis dito ano, from Candelaria, Quezon papunta si Manila mga paps. Ayan. So medyo ano mga paps, medyo na late kami ng alis dahil meron pa kaming binili. Bumili kami ito yung request ni Pops Jom. Shout out sa'yo Pops Jom. Ayun yung aming vice president ng aming grupo. So yung aming grupo mga Pops, yan yung 150cc Underbone Kings of the Philippines. Yan. Sino man yung may mga ano or mga kung sino man yung gustong sumali sa aming grupo, search nyo lang yan sa ano, Facebook, 150cc Fusion Underbone Kings of the Philippines. Yan. So yan ba yung mga underbone na yan. Yung grupo namin mga Pops, sinubuo yan ng ano, unang-una Raider 150, Sniper 150, RS 150, and GTR 150. So yung apat na yan, combination yan. Kaya mga sinabi natin mga Pops sa grupo, Fusion Underbone Kings of the Philippines. Yan. So ano na tayo mga Pops, ano, yung chabi lang. So yung mga hindi pa nakakapunta, ano, kung magtatanong kayo ilang oras ba ang biyahe papuntang ano, kung galing kayong Manila papunta ng Quezon, kung motor lang tapos traffic, kayang-kaya nyo to ng ano, 3.5 hours. Pero kung madaling araw naman kayo pupunta, mga halimbawa malis kayo sa Manila ng alas 3, makukuha nyo to ng ano, 2.5 hours. Yan, kaya yan. At kung madaling araw, kung hating gabi naman talaga aalis kayo, for example alas 12 or alas 11 umalis kayo dyan sa Manila, yung mga ano talaga, yung mga wala nang sasakyan, yung alam na tulog na mga tao, kayang kaya nyo yan dito papuntang ano. Dito sa lugar ko dati, umalis ako ng Quezon City, umalis ako ng mga 11:45. Tapos dumating ako dito wala pang alas 2, siguro mga 1:40 ng madaling araw. Pero ano yun mga Pops, mga walang tigil yun, dire-diretso yun. Kasi sa ganda ba naman ng daan kapag ating gabi, sinong hindi masasarapan ano, mag-drive yun, lalo ng mga bakbakero. Kung babiyahe kayo ng ating gabi talaga, masarap, pero doble ingat lang mga Pops, ano? Kasi medyo kasi dito sa lugar, dito sa Quezon, hindi naman katulad dyan sa Manila na maganda ang daan talaga. Meron dito na bako-bako, mayroong daan na hindi asfalto. Yan. So yun yung mahirap, lalo pagka hindi kabisado yung daan. So pinakamaganda, provide kayo ng ano, magandang ilaw. So bali Pops, kung umalis tayo 10:20 no. So tingnan natin kung anong oras tayo makarating. Depende kasi ang biyahe mga Pops sa traffic. So since ano lang naman to, Candelaria, Quezon, hindi siya ganun kalayo. May bumabiyahe na pala, no? May bumabiyahe yung bus. So pagkaalam ko yung biyahe ng bus na yan, Southwoods, mayroong Binyan puntang Grand Terminal Lucena. Ayan, so
Mahirap magbiyahe ngayon mga paps. Mas maganda talaga meron kang sariling sasakyan. Grabe truck. So ito to mga paps, tong daan na to papunta ng bayan ng Chaong. Kung kaya mong dumaan ng diversion road, bypass road ng Chaong bayan, doon sa kanan kasi rin nilikuan ng mga ibang sasakyan. Pero kung gusto medyo maayos na daan, medyo malapit, dito ka bayan ka dumaan. Motor ka lang naman mas maganda daan dito, aspalto. Sa kabila ano yan, solid na semento lang yan, umaalon-alon yan. Gusto nyo maganda dito, wala rin mong ganong magandang tanawin dun sa kabila, kaya dito na ako. Shout out pala sa grupo ko sa 150cc Underboat Kings of the Philippines or 150cc Fusion Kings. Yan. So kung gusto sumali yung mga paps natin dyan, gusto nyang pwede naman sa amin yung may mga lang, may existing group, pero ang mahalaga hindi maapektuhan yung existing group nyo. Tumatanggap naman kami ng ng may mga grupo na, pero kasi ang grupo ko yun lang talaga 150. Since nung nagka motor ako, kasali na talaga ako dito na ito yung kaunahan kong grupo. So kumbaga pioneer tayo, mga pioneer sa isang grupo. Hopefully mga paps makasama tayo sa Pangasinan ulit sa April. Sana hindi lockdown, sana hindi sila naipit. Rides lang ng grupo. So kung matuloy man yun, bali pangalawang pangalawang rides ko sa Pangasinan. Kasi ang unang rides ko nung sumali ako sa grupo namin, lang yan, first ride ko first ride natin Pangasinan. Masarap na mag-ride mga sarap. Kaya lang hindi pagod, tsaka allowances mo kung mga gagastusin. So kung tatanungin nyo mga pops, itong ko, sniper ko na to, lang to, bali 1 year and lang to, 1 year and 7 months. So tinatakbo ko lang yan 13,500. So nung unang uwi ko nakalimutan ko siya mag-change oil. Nakapasarap ako sa biyahe, nakalimutan ko mag-change oil. Ang last na change oil ko pa last December, bagong bakasyon, siguro mga December December 18. Yan. Tapos ang tinakbo na niya nasa 3,800, pumalo ng ganun. So di ba supposed to be ang lang pinakamagandang change oil every 1.5 lang. Yun ang sabi, di ba? Every 1.5. Ngayon nakalimutan ko mag-change oil. Kasi medyo
Ang biyahe ko kasi mga paps, ang biyahe ko malalayo from Manila hanggang Quezon dito. NANI? Omae wa Manila, Quezon. Hindi ko siyempre, probinsya na to. Eh, medyo dik-dikan, no? Talagang long rides. Ayun, nakalimutan. Buti na lang, hindi naman siya nagka-problema. Pero malapit na sa katotohanan na mangitim. Yan, pero medyo maitim, pero kaunti pa. Mga siguro, kaunti pa. Pero ano yun, hindi na yung mauulit. Kalimutan ko lang kasi. So ano mga paps, no? Chaong na to. Chaong Quezon. Ayan. So bali ano lang tayo, siguro 15 minutes ang biyahe natin from Candelaria hanggang dito sa Chaong. Bayan na dito, no? Isang bayan na rin to, bayan. So kung makikita nyo itong mga paps, itong daan na to, ano yan, extension yan ng SLEX, extension yan. So hanggang Bicol daw yan, sabi hanggang Bicol yan. Medyo matagal-tagal na project pa yan mga paps. Siguro luma na ang motor natin ito. Yan. Ng mga riders mga siguro mga ano yan, mga magtitropa lang, mga rides lang, mga chill ride kumbaga. Ganito lang mga paps ang takbuhan dito kung nasa probinsya ka, ano. Ganito lang mga takbuhan dito.